Hi guys! For today's video, ituturo ko po sa inyo kung paano mag-download ng memes, funny videos, sound effects, and background music, no copyright. And bago po lahat, sa hindi pa po nakasubscribe, mag-subscribe na po at pindutin ang notification bell para update po kayo sa mga videos na aking upload. Kaya guys, tara, samahan niyo ako. Ayan guys, hanapin natin ang Chrome. Punta tayo sa Chrome, i-search natin yung ayan, savefrom.com APK download at yan po ang lalabas. Pindutin natin yan. Ayan, loading. Ayan pong lalabas guys. Tapos ayun na po kung babasahin nyo po o hindi. Important po download po ito. At ito dito po install po natin. Pag na-install na po, back po tayo. Punta po tayo sa YouTube. Search po tayo ng gusto nating, kunwari, ito. Memes funny video, ayan. Ayan. I-post po natin guys. Tapos, makita po tayong share. Pindutin po natin copy link. Then, back po tayo. Punta po tayo sa apps natin i-download na nasa Chrome. And then, input po natin yung URL. Yung kinapilink natin kanina. Ayan. Hintay lang po tayo. Ay, Diyos ko po, loading. Hindi na yata ng signal. Ayan guys. Ayun. Nag-ads. Hintayin lang po tayo guys. Kailangan kasi may ads kasi yung ano na yan eh. Ayan. So, ay katagal naman ito. Diyos ko po. Ayan guys. May nakita po tayo na green na download sign. Pindutin po natin yan. Pindutin. Ayan. Kung sa po magda-download yan, ayan po, nagda-download po siya. Ayan. Pag na-download na po, punta po tayo sa My Files. Yan, makikita po natin yan. Ayan, na-download na po siya. Ganyan lang po, kadali po mag-download guys. Salamat! And yun guys, ganun na po kadali mag-download ng mga memes, funny videos, sound effects, and funny sound effects. And guys, sa mga may katanungan pa, just comment down below para magawan ko po ng videos. And syempre, don't forget to subscribe and pindutin ang notification bell para updated po kayo sa mga videos ko po na i-upload. Thank you guys and mabuhay!